Okay sir, Jacob, ito na yung order mo, Promax PR40 road bike. Ito po ay size 50, alloy frame, naka two-tone color. Ito po ay naka rim brake. Then ito po ay 2x8 speed. Ito po yung rim brake nya, 40mm yung kanyang rim, 700/25C. Ito naman yung shifter sa kanyang crank and brakes. Ito naman sa kanyang sprocket and brakes din po sa likod. Okay, ngayon papakita ko sa inyo yung nakatono. Baliunahin ko dito sa kanyang sprocket. Ito po ay naka 8 speed. Yan po ay naka-tune up na. Then dito naman po sa kanyang RT, sa kanyang sa FD. Ayan po. Then nakatono na rin po yan bago po siya shift, no? So yan po. Ito na po yung order nyo. So mamaya po mag-update po ako sa inyong pag rin ng kabalan. Maraming salamat. Amazing day, Sir Jacob ng Ilongos, Leyte. Bali, ito na po yung order mo. Ayan si Promax PR40 road bike. Bali, ito po yung alloy frame, two-tone color. Ayan po, glossy. At the same time, internal cabling, FD&RD, ganun din yung brake sa likod, internal. Smooth weld, naka-aero seat post. Ayan, stock pedal, mosaic yung soft saddle. Ito po ay size 50. Okay, so ito po ay naka 2x L2R3 yung kanyang FD. Ayan, silvering bottom bracket, 2x crank. Alloy na po ito, crank arm nya. Bali, ito po ay L2R3 din yung kanyang RD. Bilangin na rin natin, no? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So 8 speed. Then 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32 holes yung kanyang hub, 40mm yung kanyang rim, 700/25C yung kanyang gulong na naka-gum wall. Ayan po yung naka-rim brake. Ito naman sa harapan, ito po yung head tube nya. Ayan po yung Promax na logo. Naka-caliper rim brake din po yan. Alloy stem, oversized drop bar. Then L2R3 na Bripster. Yan, L2. Ito po yung sa likod. Ito man yung sa harap, brakes and shifter. Okay, so mamaya sir, no, mag-update po ako sa inyo pag yan ay naka-tune up na. Ayan po yung Promax PR40 natin, size 50. Maraming salamat po sa tiwala sa JMC Bikes Team. Okay sir, Jacob, ito na yung order mo, Promax PR40 road bike. Ito po ay size 50, alloy frame, naka two-tone color. Ito po ay naka rim brake. Then ito po ay 2x8 speed. Ito po yung rim brake nya, 40mm yung kanyang rim, 700/25C. Ito naman yung shifter sa kanyang crank and brakes. Ito naman sa kanyang sprocket and brakes din po sa likod. Okay, ngayon papakita ko sa inyo yung nakatono. Baliunahin ko dito sa kanyang sprocket. Yan po ay naka 8 speed. Yan po ay naka-tune up na. Then dito naman po sa kanyang RT, sa kanyang sa FD. Ayan po. And nakatono na rin po yan bago po siya shift, no? So yan po. Ito na po yung order nyo. So mamaya po mag-update po ako sa inyong pag rin ng kabalan. Maraming salamat. Ito na yung order mo, Promax PR40. And so kung mapapansin nyo po, no, nakabalot na po yung frame nya para maiwasan yung gasgas habang nakaship papunta sa inyo. Ayan po, sa pinakarton, sa frame para mas makapal. Okay, sa drop bar. So mga i-remove ko lang po dito, seat post nya, drop bar, unahang gulong, tsaka itong caliper na sa unahan na brakes para mabalot natin ang maigi. Okay, so sapinang ko pa po yan ng foam, doble, tsaka karton. Mamaya po na update po ako sa inyo pag nakabaklas na. Ito na yung order nyo, Promax PR40 road bike. So kung mapapansin nyo po, no, bali naka-remove po kayo ng unahang gulong. Lang hangin yan sir, kunti lang hangin yan. Pag inanginan nyo sir, nasa 40 PSI muna. Pag okay na po, lumapat na ng konti. Pag naginamit nyo na siya,
dagdagan nyo na hanggang 60. Pero starting nyo to sir, size po, 40 PSI muna. Okay, para lumapat lang. So drop bar nya, ayan, naka-remove. Seat post and pedal, yan na lang naman may kakabit nya. Skewer andito po sa mismong gulong nya. Napinan ko na rin po dito yung fork para mas makapal. So sa pinan ko pa po yan ng karton po, mamaya po naka JNT na yan. Amazing day, sir Jacob Cabrade. Ayan, so no, ng Bilongon Leyte. Ito na yung order mo, Promax sa PR40. Ayan po, so nakabalot na po yan ng maigi. Para maiwasan yung gasgas during shipping. Ayan, with bubble wrap, karton, tas yung foam sa mismong frame. Ayan po, ito cash on delivery sa mga gustong po mag-order. Ayan po, pwede nyo pong order po sa ating TikTok shop, JMC Bike Shop Bicol. Search nyo lang po yung shop ko. Ship nationwide po ako kahit saan sulok ng Pilipinas. Ayan, so marami po kayong pagpipili ang bisikleta para mountain bike, road bike, fixed gear. Yan. So punta lang po kayo sa shop. Then pili lang po kayo ng mga gusto nyong bikes. Then mas importante po, chat nyo po ako para mas update kayo sa mga available na kulay and variation ng mga bikes. For example, no, so ito Promax sa PR40 na in-order ni sir. Ayan po, ang kulay na available natin is ito lang, yung nag-iisa na lang. Ayan, size 48, last unit yung natitira. Ayan po, maraming salamat sir sa tiwala sa atin sa JMC Bikes Bicol.